Kumusta naman po ang inyong travel from Manila to Isabela, the Pambanti Festival? Medyo hassle po kasi kailangan po namin magpates ng antigen test. But then, luckily, are all negative result. And naka-attend po dito sa napakahalagang pagdidiwang ni Robin at Jardine. Tama. Maraming salamat po sa inyong pagsasakripisyo at sa inyong pagod at walang sawang suporta sa aming show. Sa aming show! So, ano pong nagtatrabaho po kayo sa Manila, ma'am? Yes po. Ano pong trabaho nyo? Work from home, online sports industry. Ano pong meron dyan sa online sports industry? May mga lahat po ng mga basketball, NBA. Ganun. Ano pong ganap nyo doon? Kayo po yung mga nagtitrip sa kanila. Kaya po yung gumagawa ng event, nag-offer po kami ng mga bets. Ay, mga bets. Bets on your baby. Betting online. Ay, Diyos ko! Kling! Sabi niya, mga bet-bet. Meron din pa yung mga sa NBA. Ay, sosyalan naman pala. Pa-NBA. International. Ay, pasabot. So may mga nakita na po kayong artist na bukod sa akin. Ay, ikaw na lang. Magpa-picture ka na sa akin mo habang hindi pa ako sikat. Pwede po. Huwag na po, baka nakakaya naman sa kapitan. Basta na akong naibababali. So ano po ang nararamdaman nyo ngayon ang pamangkin ninyo ay may asawa na? Masaya po. Masaya kami lahat. Obvious naman po. Maraming salamat talaga naman from Pangasinan. Kanina lang kayo dumating, tama? So tignan mo yung pagod nila. So baka gusto nyo na po umuwi. So muli maraming salamat po sa inyong pagpunta dito sa Isabela. At talaga namang nagpapala pa kayo. Siyempre, minsan po yung may pamangkin po hindi na nakakaya naman po dito pupunta. So maraming salamat po. Pwede na po kayo umuwi. Huwag mo na po kayo kakain. Cak na, pinag-iwan ko lang, hindi na